Tinitigasan yan. Sinasadya ko na tagang ibigin. Ano pinag-ibato niya? Angat mo, pakita mo. Palakpakan! Angat yung lakad. Angat lakad na, angat po, angat. Nang malagkas na. Yan yung ganun. O yan. O. Tama mo na kamera, yung matatakutin. Yan o, nervyoso. Nervyoso po parehas, magkina. Paano maglakad kanina dyan? Pakita mo, nasa yung paano maglakad si nanay. Nay, pakita mo muna, paano ka maglakad dito ka ba? Paano ka? Bakit pag-alam mo, hindi ka naman ganyan nakalakad. Paano mo maglakad kanina, Nay? Paano mo maglakad? Ito na lang si tatay, magaling si tatay. Pakita mo nga tayo, paano maglakad si nanay? Okay, pakita mo ngayon ang lakad si nanay. Hanggang doon, Nay. Doon, lukson. Lakad mo kayo na. Buhatin yung panay. Pass mo palay. Ano? Hindi sabihin niyo ba? Nakita niyo po maglakad dyan? Masarap ba po sanay? Palakpakan! Yay! Taga-tayo! Apalay, hindi ka na nagsasabi. Ano? Kanina ka pa kasi laban-laban kaya pinuwersa na kita. Kita mo, gumagali na. Ilang buwan na? Ay, matagal na rin pong... Ang ginawa po namin dito, spirit po, mechanics at saka alignment. Hindi ko po titigil ang pagbabalik dito. Hindi, ayaw ko lang tanggapin. Tigas ulit. Nay, Okay na. kala ko na din, Nay. Bye-bye! Bye po na maraming salamat. Ilang buwan na ba talaga? Wala pa. 4 months? Ilang buwan mo nasakit yan sa tuhod mo? Bali po buwan po. Matagal na po. Matagal na. Mga ilang buwan? Taon na po. Sabihin natin 1 year na lang. Anong araw ngayon? 20. 22. Anong oras? Cellphone? 12 o'clock. 2023. Yan, binigyan siya ng iba na Cristo. Maraming Bye-bye! salamat. Opo, thank you po.